sa ating good news naman po, mga punlang puno itinanim po sa bayan ng Basista, Pangasinan. Ikwento mo ang good news na yan, Idol Tita Ronnie. Hindi lamang mga punla ang itinanim sa isinagawang tree planting activity ng Solid Waste Management Office ng Basista, kundi kasabay nito ay ang pagbusbong ng pag-asa para sa isang luntian na bayan. Bilang pakikiisa sa culminating activity ng National Resilience Month Celebration, namahagi at nagtanim ng mga puno ang grupo, simbolo ng pangangalaga ng kalikasan at paghahanda sa climate change. Ilan sa mga punla ay ang putat, bitaog at bani na ibinigay ng Pangasinan Native Trees Enthusiast bilang suporta sa pagpapanumbalik ng biodiversity at pangangalaga sa likas na yaman. Gumamit din sila ng mga recycled plastic bottles bilang lalagyan ng mga punla at bokashi compost bilang growing medium. Isang simpleng hakbang na nagpapatunay na ang wastong pamamahari ng basura ay maaari ring maging daan sa paglikha ng mas luntiang kapaligiran. Sa bawat punlang na itatanim, unti-unting tumitibay ang hangarin ng Basista na maging isang komunidad na hindi lamang handa sa anumang sakuna, kundi mas may malasakit din sa kalikasan. At iyan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tataka, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.